Okay, gusto mong malaman kung paano lutuin itong napakasarap na sotanghon? Watch this video. Cooking. I'm cooking sotanghon. So, ito ay atsuete oil o kaya pagpainit tayo ng mantika, maglagay tayo ng kaunting atsuete seeds. Ganyan ang mangyayari sa atsuete oil natin. And then, maggigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Okay, since mainit na siya, ito dahon ng sibuyas, ito yung pansahog natin na chicken, at ayan yung pinakuluan natin ng buto-buto para sa pampalasa. Okay, ayan, nailagay na natin yung ating sibuyas. Hindi ko napantay yung kanyang pagkakahiwa, pero okay na rin yan. And then, isunod na natin yung bawang. Okay, ayan na yung bawang. So, since transparent na yung nangyayari sa ating yan. Nagiging transparent na siya. Yan, dagdagan natin ng purple na sibuyas. Kasi pagka maraming sibuyas, although hindi naman sobrang dami, kailangan tama lang sa dami din. Mainam yan, lalo na sa mga may sakit. Yung nilalag na tinatrangkaso, naku, magaling makabuti ng pakiramdam. So, ilagay na natin ang ating mga sahog. Ayan, ito na yung ating chicken na na-chop ng tamang laki lang. Ilagay na natin sa medium heat yung kanyang apoy. And then, isang kutsa. Ayan. Tapos, isasama na rin natin yung buto ng ating yung mga buto-buto. Pampalasa rin yan ito. Hayaan natin kumulo yan. Iiwan lang natin siya para sa ating sotanghon mamaya. Makikita mo kung paano makakaluto ng masarap na sotanghon. Sinabawang sotanghon. Okay, so nilagyan natin siya ng 7 baso ng tubig. Hayaan muna natin kumulo. Pero maaari na natin lagyan ng pampalasa o additional na pampalasa na siguro mga seasoning, siguro pwede na ang isang bouillon cubes yan. Chicken ang pinili ko. Tapos, lagyan na natin siya ng paminta. And then, later on, saka na lang natin siya lagyan ng salt. Yan. Kapag nilagay na natin yung sotanghon. Okay, so tanggalin lang natin yung mga namumuong bubbles. Hindi lahat. Kailangan natin tanggalin yung mga bubbles na feeling natin nakadagdag sa hindi kaaya-ayang o makakadagdag sa hindi kaaya-ayang lasa ng ating sotanghon. Okay, so pakuluan lang natin siyang mabuti. Since nakita niyo naman, napakuluan na natin kanina yung ating buto-buto. Bias ito ng baboy na palalasahin lang natin sa ating sabaw. Tapos naglagay tayo ng sahog na konti ng chicken na hiniwa ng maliliit. At ngayon, kumukulo na siya ng mga halos 3 minuto. Mari na siguro natin isabay yung ating carrots. Bakit yung carrots?
Pakukulayin muna natin ang bahagya siya sa sabaw natin bago natin tuluyang ilagay yung ating sotanghon. Habang dinadagdagan natin yung oras ng pagpapakulo sa ating mga sahog para maging tender pa siya. So, hayaan natin siya ng panibagong 5 minuto. Ayan. Okay, so ilalagay na natin yung ating binili na lagyan na natin siya ng salt with vermicelli. Ayan, nilagyan ko na siya ng 4 para sa ganitong kadami ng ating yan. Nakikita nyo na yan. Ito na yung ating sotanghon. So, dahil sinabawan ang luluto natin, dapat lang na meron siyang enough na sabaw na hihigupin. Okay. So, lagi lang naman natin kailangan tansyahin kung paano yung pagkakaluto ng ating vermicelli na sotanghon. Tapos, yan. So, kung nakikita nyo yung meat natin, yan. Yung ating karne, maayos na yung kanyang pagkakalambot. Kailangan na lang natin itong pakuluan ng at least another 5 minutes. And, ready to serve na yung ating sotanghon. Special sotanghon. Okay, and then, usually nilalagay or ini-sprinkle natin yung ganyan kapag tayo ay kakain na. Pero bigyan na natin siya ng few minutes. It's done. Pwede natin itong lagyan ng hard-boiled egg at the top or pwede na luto na yung ating sotanghon. Usually, pagka mga ganito, humihigop pa ito ng sabaw. So, much better na you have to serve it right away after cooking. Ayan, walang sikreto sa pagluluto. Tamang panlasa lang. Okay, good. Let's add a little bit more na salt. Minsan yung iba, they prefer yung medyo mataas. Na ako medyo matabang lang ako magtimpla. Yan. Let's see. Again. And I think this one is better. Okay, so kung nagustuhan mo to, like, share, and subscribe. And do not forget to push the notification bell down below to get more updates again sa mga susunod nating mga video recipes. Bye! Thank you again for watching.